welcome back to my YouTube channel. So for tonight's video will be an unboxing and of course a review of one hair particular product, and that's it. And that's the 2-in-1 hair dryer and styler. And actually this is not the original brand. This is not Revlon. This is just made from China. So this is a fake one. But disclaimer, I do not patronize or recommend any fake products. This is just to give you a review about the level of quality that a fake product can offer to us consumers. So without further ado, let's start and open the box. So that's what it looks like. I've been using this product for 1 week and binalik ko lang siya sa box para masabi lang na unboxing. So ito yung itsura niya. So pagpasensyahan nyo na yung braso ko. So this is what it looks like. Ito yung bristles niya. Yan. Ang maganda dito guys is itong cable niya, itong wire. This is long, mahaba siya. Yan. So, kung kahit saan man nakapwesto, saang lupalop man ng room mo nakapwesto yung outlet mo or extension mo, or kung wala kang extension, abot na abot niya. So, that's convenient for me. And then, this is what it looks like. Ayan siya. So, pagpasensyahan nyo din kung may makikita kayong mga hibla-hibla ng mga strands ng hair ko dyan dahil talagang matagal ko na siyang ginagamit for a week. Yan. 1 week na siya sa akin. Yan. So, this is the barrel. It's quite big. So, I think ang ma-encounter mo lang na problem dito is para sa mga girls na cute or yung mga maliliit ang kamay. Kasi sa akin, I have big hands. So, kasi nilaki ng mukha ko yung palad ko. So, malaki na yung palad ko, pero kapag ginagamit ko to, yan. Yan. Hirap pa rin ako. So, hirap pa rin akong i-grab or hawakan yung barrel nito dahil napaka taba or malaki. Mataba. Katulad ko. Yan. So, this is the bristles. Yan yung bristles niya. Ang kagandahan dito is hindi, ito, yan, hindi siya masakit. Napaka-soft niya lang. Napaka-soft niya lang sa hair. Basta, soft siya. Maganda siya gamitin. And then, ano pa ba? Dito, yung makikita kayo dyan na 4 buttons. That is for the off, the low, the middle, which is very weird. Supposedly that's medium, but talagang maaano mo na fake siya dahil low, middle, high. Supposedly medium, pero hayaan na natin dahil hindi naman to original product. Okay, so ito natitwist to, parang ito yung pinaka button mo, natitwist siya. Yan, titwist natin. Yan, naiikot siya depending on what level you want to use. So, without further ado, i-plug na natin to, plug in na natin siya para makapakita ko sa inyo kung paano ba siya gamitin or ano yung nagagawa niya sa buhok, kung talaga bang gumagana siya, na-justify ba niya yung claim niya na 2-in-1 hair dryer / hair styler. So, saksak na natin. Guys, yan, tinanggal ko na yung tali ko. So, yung buhok ko is medyo basa pa siya. Tinali ko lang siya, no? For you to see or maipakita ko sa inyo na talagang nadadry niya yung hair. Okay? At the same time, na-style niya yung hair. Depende sa kung anong gusto mong design. So, papakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagamit, paano ko siya wini-wave para ma-achieve yung look ng hair na gusto ko. So, yan, ang hati kasi ng hair ko is talagang sa gilid. Hindi siya sa gitna. So, naka-plug in na to. So, ang ginagamit ko is yung middle. So, ilalagay ko siya sa middle. Ayan siya. So, maingay lang siya, no? Ganito siya gamitin.
So, ayan siya guys. This is yung hindi na gamitan ng product, and this is what it looks like kapag ginamitan mo siya ng hair dryer slash styler. So, ayan siya. Diba? Ang cute niya. Talagang gusto ko siya kasi namimit niya yung gusto kong look. So, actually, hindi ko siya mapulido, yung as in pakak na ganito ay nasa loob. Kasi gusto ko yung ganito, yung ganyan. Kasi usually, I consume 15 to 20 minutes drying and styling my hair tuwing umaga. Okay? So, let's tuloy lang natin. So, ayan siya guys. Yan yung difference niya. No? Ito kasi, sa umaga kasi ginaganito ko yan. Ayan. So, kung i-clip ko yan, may clip ba ako dyan? So, wala. So, kung i-clip ko yan, yung magiging itsura, diba? Napaka-ano niya. It's so flawless, and then, feeling mo nagpa-reband ka lagi. Yan. So, ganyan siya. So, ano ba paano ito? Wala na akong masabi. Yung compared to yung look ko kanina sa look ko ngayon, yan, ibang-iba siya. Ayan, as in, ayan siya. So, guluhin na natin ulit para makapagbigay tayo ng review na maayos. Ganyan. Ay, pinawisan ako kasi mainit siya. So, guys, yung just like what I did kanina, gaganyan mo lang siya, tapos igaganon. So, kaya sinasabi ko rin na mahihirapan yung mga babae na maliliit ang kamay kasi sa laki ng barrel nito, mahirapan ka talagang i-roll or gamitin. And then, actually, some of the reviews that I watch or napanood, may makasama tong gloves just for protection kapag ginagamit siya. Kasi talagang yung init niya dito, lalo kapag ginamit mo yung high level, etong pinaka mataas na level, yung init niya dito ay umaakyat dito. So, nadadamay ito. This is not an original product. So, for precautionary purposes or for safety purposes, better na rin siguro kung gumamit tayo or kung wala mang kasama, katulad nito walang kasamang gloves, yung box na nabili ko or pinadala, gumamit na lang tayo ng safety gloves. Or ako kasi minsan kapag basang-basa ako or kakatakas ko maligid kasi gamit ako nito, ginaganit ko siya ng towel, binabalot ko siya ginagamit. Tapos ito talagang, ito, umiinit talaga siya, no? So, kailangan mo rin talaga ng gloves kapag sanay ka na ganito. Tapos hawakan mo siya sa dulong ganun. Kasi ako ganito, sanay. Yan, dito. Ayun, tapos okay na okay siya. Super lambot niya sa buhok. And hindi naman, 1 week ko nang ginagamit, so hindi naman nadadamage yung hair ko. Basta support lang din. Syempre, pag gumagamit ka nito, kailangan mo din ng vitamins sa hair or yung keratin mo, conditioner mo, or basta kailangan mo rin talagang alagaan yung hair mo. And then, ano pa ba masasabi ko? So, ito, na-order ko siya sa Lazada for 629 pesos. So, there are lots of products there na katulad din neto na nasa 250, 150 lang. Pero kasi, syempre, gagamitin ko sa sarili ko and I want it to be siguro medyo long term. Pinili ko na yung medyo gitnang presyo kasi merong may mga 1.8, 1.7, 1.5, 1.2 na presyo nito sa Lazada and sa Shopee din. Pero nakakita ko ng 629 and binasa ko yung mga reviews ng mga nag-purchase din doon, which is okay naman, and yung mga feedback is talagang lahat positive. So ito yung pinili ko. This is 629. May shipping fee na 50 pesos. So, total, yung binayaran ko is 679. And, good thing, dun sa store na nabilahan ko nito, dun sa Lazada is, pinurchase ko siya ng gabi, dumating siya the next day, the next morning. So, napakabilis lang ng shipping nila. So, that's thumbs up for me. And then, the overall quality, although, hindi siya branded, hindi siya original, and medyo may pagka-weird yung labeling dito, which is off low, middle and high, okay lang kasi ang pinaka-importante doon is kung nag-give or nagbibigay ba niya yung kiniklaim niya na service, and that is the hair dryer and hair styler. Unang-una, nadadry niya yung hair ko, as in talagang
nadadry niya. Kasi dito, pag nakasin dito, may lumalabas na hot air dyan. So, talagang nadadry niya yung hair ko. And at the same time, yung second claim niya na hair styler, na-style niya yung hair ko. Kasi, ang gusto ko lang naman na design or style ng hair ko is hindi siya titikwas or hindi siya mag-fly away given na ganito yung size na, or yung length ng hair ko. So, I just want it to be that way. Kumbaga, nakapasok sa loob. So, parang maayos. Basta malinis siya tignan. So, na-achieve nyo yun. And the price for me is not that pricey. Okay na yung price para sa product na to. Given na yung quality naman, na yung quality, shall I say, yung outcome na ibinibigay niya. Yan. Ganyan. Is maganda. So, for those who are in a budget, and yung mga gusto talaga mag-try nito ay kailangan, kasi napaka number 1 to kailangan ng babae, lalo na sa mga maaga yung pasok and gusto magpatayo ng buhok at the same time maayos yung buhok pagpasok. Napaka-importante nito. For me, this is very convenient for me sa daily routine ko. Convenient siya. And kaya ako din naman ginawa yung review na to kasi dati din wala akong tiwala sa mga ganitong equipments na online kasi alam ko magmamalfunction or baka sumabog, pumutok, ganyan. Pero based on what I have experienced with this product, it's been 1 week already, masasabi ko na okay siya. Wala akong nakikitang something na weird or mali except for the labeling na low, middle, high. Hayaan mo na yon. Ang importante, pag ginagamit ko siya, maganda yung buhok ko, maayos, tuyo. And that's it. So, for you guys na medyo hesitant or nagdududa pa sa kayang gawin netong product na to, alam ko napaka-mainstream na neto. Actually, late na ako nagbigay ng review nito kasi late na nga din ako nakapag-purchase dahil nga doubtful ako nung una at takot din ako. So, now, na na-try ko na siya, parang na-build up din yung trust ko. Yung trust ko sa pag-go-online shop. So, yun guys. Hope na nakakakuha din kayo ng konting ideas or trivia sa kung ano mang kayang gawin ng product na to. I repeat, this is the 2-in-1 hair dryer and hair styler. So, yung brand nito is One Step. Pero ang alam ko yung original brand nito is the Revlon. Okay? So, very affordable. Okay na okay yung nagagawa niya, and although it looks like very bulky, for me na malaki yung kamay, is very handy siya and very helpful sa akin. So, yun lang guys. Hope you enjoyed this video, and please wait for another unboxing and review about another particular product na pinurchase ko din online. So, see you guys on my next vlog. Bye!